Tower on the beat. Masaya na karanasan ay dito mo matatagpuan sa knowledges na aming kinamulatan ng aming kaalaman. Naglalaro habang sumasako sa mga bagay at ang saya ay nananatili lang na nakakamay. Masaya na karanasan ay dito mo matatagpuan sa knowledges na aming kinamulatan ng aming kaalaman. Naglalaro habang sumasako sa mga bagay at ang saya ay nananatili lang na nakakampay. Masaya na karanasan ay dito mo matatagpuan sa knowledges na aming kinamulatan ng aming kaalaman. Naglalaro habang sumasako sa mga bagay at ang saya ay nananatili lang na nakakampay. Unang beses na ako'y humarap sa mikropono, ayun yung panahong iniisip ko pa sumabay sa inyo. Hinasa ko maigi ang aking utak, di nagmadaling umabante. Naghintay lang ako ng ilang araw hanggang sa napag-aralan maigi. 4 na taon na ako sumusulat ng musika, talas ng isip ang ginamit ko para lumika ng isang magandang tema. Okay sa inyong tenga, maganda sa pagkatimpla. Kahit ko konti sumuporta sa amin, tuloy-tuloy lang sa paggagawa. Tol, tuloy-tuloy ka lang, abante lang. Kahit marami problema dumaan sa atin, ay abante lang. Huwag tayo magpapatalo sa humuhusga sa atin. Hayaan mo sila magilaan, pagdating sa dulo tayo ang magwawagi. Masaya na karanasan ay dito mo matatagpuan sa knowledges na aming kinamulatan ng aming kaalaman. Naglalaro habang sumasako sa mga bagay at ang saya ay nananatili lang na nakakampay. Masaya na karanasan ay dito mo matatagpuan sa knowledges na aming kinamulatan ng aming kaalaman. Naglalaro habang sumasako sa mga bagay at ang saya ay nananatili lang na nakakampay. Novaliches ang lugar na aking kinagisnan. Dito na natuto kung paano makipagsapalaran. Madami nakilala, dumami mga tropa, dumami na lahat ng natutunan. Isa sa aking halimbawa kung paano ang makipagsabayan sa mga banatan. Matatalo pag di sinubukan, naglalaro sa mga kaisipan, mga palamangan, mga sinyasan at mga bulungan. Na sa iyong kamalayan ay dito mo masusubukan. Pinasok na laro ay hindi ko na ito aayawan. Pagbabayaan mga toxic sa aking kapaligiran. Pagbubutihan mga galawat upang di masayang mga pangarap na gustong gusto ko talaga na makamtan. Masaya na karanasan ay dito mo matatagpuan sa knowledges na aming kinamulatan ng aming kaalaman. Naglalaro habang sumasako sa mga bagay at ang saya ay nananatili lang na nakakampay.